Bayanihan sa paghahanda ng sangkap ang mga kababaihan at iba pang residente sa bayan ng Pugo, La Union, habang ang ilang kalalakihan nakatoka naman sa pagkakayas ng kawayan. Ang kawayan hindi gagamitin pang silab o panggatong. Ito ang magsisilbing sisidlan o kaldero sa mga ilulutong putahe na bahagi ng 8 Tinumbo Festival. Happy Tinumbo Festival 2026! Ang mga kalahok, kumakatawan sa bawat barangay sa bayan, at ang mga sangkap, fresh na fresh, alinsunod na rin sa kriteria ng Tinumbo Cook Fest. Ang tinungbo kinamulan o ang mga putaheng sangkap ang mga nakambal o mga huli sa ilog, tinungbo gulay, tinungbo rice. Ang mga ito, tanim mismo ng mga lokal at indigenous people sa bayan, at ang tinungbo special, sangkap ang labong. Meron pa kaming na-prepare na kagaya ng tapoy galing sa ating sa amin, sa barangay po namin, sa Palina. Saka yung binungor, yun po yung gagawin po natin dito sa Pugo. Galing po yan sa sa Kalinga, pero i-adapt po natin dito sa Pugo yung binungor kasi masarap din po na para matikman po yung binungor dito sa Pugo. Yung labong, yun po yung importante sa binungor. Tsaka yung yung soso. Yung balat ng kalabaw. Yun po. Tsaka yung magdadagdag po kami ng itag talaga. Yun po yung nagpapasarap. Ang nasabing mga sangkap inilagay sa kada kawayan. Dapat all natural din ang mga pampalasa at bawal ang mga artificial condiments. Gusto namin man ay nag-effort kami sa barangay, nagpa-practice muna sa barangay para alam namin yung lasa. Tira pa guys! Sige! Pero bago pa isalang, kailangang tradisyonal din ang pagsilab. Bawal ang paggamit ng lighter o posporo. Ang pagpapaapoy, isinagawa sa paraang kung tawagin ay kulili, kung saan nagpabilisan din ang mga kalahok sa pagpapaapoy. Katunday na ko, pagawad, naiinig ko kanil. Ang mga potahe na niluto sa kawayan, sabay-sabay ding nilantakan ng mga hurado at mga bisita. Hindi natin winawala ang Cook Fest every celebration natin ng Tinumbo para mas makita pa ng mga tao kung paano talaga yung pagluto natin ng mga iba't ibang putahe natin. Kailangan nating maghikayat pa ng mga restaurants, ng mga kainan para gumawa din sila ng tinungbo as their isa sa kanilang isiniserve sa kanilang mga pakainan. So, yun yung isang plano natin ngayon para hindi mawala ang tinungbo at kapag may mga pumupuntang mga turista dito, may mapupuntahan sila para kainan ng tinungbo. So, ang gagawin natin is i-encourage natin yung mga pakainan na mag-produce sila ng tinungbo para sa kanilang serve sa mga tao. Very unique kasi itong cooking way nyo dito. Kaya I was interested kung paano yung mga techniques kasi this is one exposure na iba-iba yung mga masasabi natin technique. Dito makikita mo yung ano yung efficiency, ano yung flaws, ano yung advantages ng ginagawa ng bawat barangay. So, parang iniisip ko, since alam mo, ang gandang i-market ito sa ating mga kapwa Pilipino at sa mga turista na dayuhan. Kasi ito, pambihira ito eh.
pinuin mo, lulutuin sa bamboo. Tapos isuserve. Yun lang talaga kailangan mas efficient yung pagluto. Masyadong maraming kahoy na ginagamit. Ang tinumbo na isang tradisyonal na paraan ng pagluluto gamit ang kawayan, malaki ang ambag sa kultura bilang sinaunang paraan ng pagluluto na malaki pa rin ang pakinabang sa kasalukuyan, lalo na sa survival o pagkakataong kailangang mabuhay gamit lamang kung anong meron ang kalikasan. Joan Punsoy, Balitang Solid North.